Mipadayag og reaksyon si Vice President Sara Duterte nga dili dapat pasagda ni Pangulong Bongbong Marcos nga makagawas sa nasod ug mo-resign ang mga kongresista aron mo ikyas sa accountability. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara dugang sa bisay nga luyo sa pag-resign ni Congressman Martin Romualdez isip House Speaker ug dunay ni hulip kaniya karon ang liderato o ang grupo matud pa ni Romualdez gihapon ang anaa sa likod sa pag-ili sa liderato sa Kamara aron magtuo matud pa ang katawhan nga dunay ginahimo ang House of Representatives sa padangat nga reklamo ug kasuko sa katawhang Pilipino. Human ang pag-resign ni late Representative Martin Romualdez isip House Speaker. Si Vice President Sara Duterte dunay reaksyon sa ginahimo ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi niya dapat hinahayaan yung mga congressman na basta na lang umalis ng bansa o basta na lang mag-resign to evade accountability doon sa mga nakita natin na pag-chop-chop ng budget natin at pagkuha ng pera ng bayan para bumili sila ng mga properties, bumili sila ng mga jets, bumili sila ng properties abroad. Maayong tao matud pa si Isabela 6th District Representative ug House Speaker Faustino D. Ikapilang higayon matud pa niya kini nakita sa ilang gitambungang mga aktibidad ug sa trabaho. Apan, grupo gihapon matud pa nila kanhi Speaker Martin Romualdez ang anaa sa likod sa pag-ili sa liderato sa Kamara. Sayod matud pa si VP Sara nga nalakip sa usa ka grupo. Sila kanhi Speaker Romualdez, Isabela Governor Rodito Albano ug Congressman Tony Pet Albano. Pirmi matud pa nga nakadikit kay Governor Albano si Congressman D. Si Congressman D, kung mapapansin nyo, lagi lang yan nakadikit kay Congressman Rodito Albano. So yung pagpapalit nila ng speaker dyan, ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, syempre, papunta na rin yan kay BBM. So sila lang din yon, sila lang din yan at sila lang din nag-usap kung ano ang gagawin nila. Dihang gipangutana kung doon na paway stability human ang pag-ilis og liderato sa Kamara ug Senado. Definitely, there is no stability at all with regard to our government institutions. Hindi lang ngayon, even before. We saw how they abused the power and the institutions for their gains. No, hindi lang yan siya ngayon. Matagal na ako nagsasabi, yung budget, walang nakikinig sa akin. Kailangan pa lumubog sa baha yung mga kababayan natin bago merong nag-react na BBM ang pangalan. And even then, hindi pa nagtutugma yung kanyang reaction sa dapat niyang gawin. Sa pagbisita ni VP Sara sa opisina ni Senator Rodante Marcoleta kagahapon sa Senado, mas maayo matud pa na si Senator Marcoleta na lang ang pangutan-on kung unsang ilang naistoryahan. Sa social media post ni Senator Marcoleta, gipahayag matud pa ni VP Sara ang iyang padayong suporta o confidence alang sa senador. Wala man kami chismis na pinag-usapan doon sa loob ng opisina ni Senator Marcoleta. Lahat yun ay katotohanan. Mitambong si VP Sara sa opening ceremony sa 8th Davao Investment Conference o 27th Davao Agri-Trade Expo sa Davao City Webes sa buntag. Sara nakatakda mo biyahe padulong sa Naso, Japan. Si VP Sara aron motambong sa pigayon yung mga rally sa Tokyo o sa Nagoya. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.